Ayun na, dali. Oo, ayun na, ayun na. Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo. Yan, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Mga gamba, welcome back to my channel. Pasensya na sa ating mga kagamba dyan at medyo nadidelay yung ating pag-upload ang ating mga content kasi ginagawa tayo mga gamba na sa ibang lugar, alternative na hanap buhay natin dahil wala na tayong kita ngayon sa gagamba mga gamba. May darating man siya pakunti, hindi sapat para kumita tayo mga gamba, hindi sapat. Hindi totoo yan. Off-seasonal na ng gagamba. Yung mga laban-laban dyan, makunti na lang. Yung mga masbati, may mga parating pa rin, pero hindi ganun kaganda. Umaayaw na rin yung iba. Napakamahal pa. Ang nangyayari dyan, yung masbati, dahil sa online, ayun, nabubukulan lagi yung mga taga Maynila, mga gagamba. Laging reklamo sila. So, sa mga susunod na panahon, baka siguro mga gamba magre-resume yung mga supply natin ng gagamba na sa mga January na yan. January, kalagitnaan ng January. Pero kung hindi pa rin kikita sa gagamba mga gamba, baka magpit na tayo sa gagambang hanap buhay. Laban na lang mga gamba, mag-aalaga na lang tayo ng sarili nating gagamba para laban. Kung gusto magpauso ngayon, wag muna kasi wala rin tayong supply. Tagalog, napakamahal, napakahirap ng supply. So, laging ganyan, taon-taon. Pero nakaraang taon, mga ganitong panahon, kunti din ang supply kasi nagpapalit nga yung klima mga gamba, palamig na ang norte. Ganon din sa parting Bisaya. Hindi totoo yan. Majinsan naman na yan, napakadalang na rin. Kasi nag-iiba na nga yung panahon mga gamba. Panibago na naman yan susunod mga ang Tagalog ulit mag-umpisa January, kalagitnaan ng January yan, mag-umpisa ulit Tagalog. Ayun, so ito may laban tayo dito mga gamba, panoorin nyo lahat to. Yung hindi ko na shout out yan, pasensya na, pero masusunod na vlog natin may shout out din natin yan. Ngayon shout out muna tayo kay Kagapang Vlog, yan, si Ron's Unorthodox TV, si Kyle Estimada, si Liltin Game Z, at saka si Chupilos Tolentino. Yan, shout out sa inyo mga kagamba, shout out sa Team Mindo mga kagamba, hindi ko na babanggitin, alam na this. So yan, panoorin natin lahat mga laban na ito mga kagamba. Nag-prepare tayo ng mga laban. Samon, Tagalog, Masbate, yan, sari-sari yan mga gamba. Alright, labanin natin mga gamba, Samon. Ito Samon, itong paglalabanin natin. Ayan, Samon yan. Yun, gandang Samon. Ito mga kalaban yan. Siyempre Samon din, kaya lang kulay itim. Ayan. Ayan, mga kalaban niya. Kulay itim. Laban na natin. Sakaling magpakita ng magandang laban. Laban. Ang lumampas ang isa, naloko na. Balik. Yan na, nalakbo itim pang brown kaya lang may bandera na yung brown ano ganon nag-anoan sila kanina naglakmaan kanina. Ayun na, dali. Ayun na.
Bakbakan. Oh. Naghiwalay. Ano ulit? Natin ulit. Ayun na. Oo. Ayun na. Naghiwalay ulit. Eh, baka magdikitan pa. Magdikitan pa. Magdikitan pa. Ngago na natin. Wala. Oh, nangagat yung itim mo. Kinagat niya yung stick. Kumakagat pa rin yung itim pag nakaramdam. May kalaban. Yeah. Nagagamot yung brown. Harapin natin. Yan. Lalaking sabon yan. Diba? Sumasabot yung itim sa stick. Oh, galit na galit. Oh. Yung kanina tumatakbo. Wala na mga gamba. Yun. Wala na rin bro. Para saan sila nanghina. Alright. Yun mga Kaboss Rob TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!